What? I'm trying to do it quick here, and then you're just like... I am doing that. All electronics must be unplugged from seat power at this time, and small devices must be held or secured for takeoff. We'll be turning down our cabin lights for departure. Your personal reading light is directly above you. So we are now in downtown Seattle. Ngarag yung face ko ngayon. So ngayon nandito kami sa aming hotel and ipapakita ko sa inyo yung aming room. So magro-room tour tayo. I'll try to be brief. So ayan, parang buang lang. Kanina pa yan siya. So, pasensya na guys kung parang ngarag yung ating face lock ngayon kasi nakatulog lang ako ng konti sa plane tapos 4 hours yung yung flight namin tapos maaga kaming gumising. Hindi naman masyadong maaga yung flight, mga 12 noon. Kaso yung asawa ko kasi napaparanoid kasi yan pag alam mo yun, yung nagtra-travel kami, gusto niya mga 2 hours before sa aming flight. Andun na kami sa airport. So anyway, ngayon ipapakita ko sa inyo yung aming room for today. Free room to siya. Tapos yung bukas yung binayaran talaga ng asawa ko. Bukas magmo-move kami sa ibang room. So ipapakita ko lang ito saglit. Tapos magro-room tour tayo ulit bukas sa bagong room. So ayan yung ating door guys. Pagpasok mo, ayan. So pagpasok mo dito sa my left side, meron tayong mirror. Ayan. Tapos ayan yung itsura. May pa-ilaw dyan si Mayura. So, ayan. And then, dito sa ating left side again, makikita nyo, nandito yung ating bathroom. So, merong malaking tub. Oh, I love that. Tapos, merong malaki ding mirror. So, that's nice. Meron tayong bathrobe. Tapos, nandito yung sink. So, ayan yung sink nila. So, nandyan yung ating sabon, yung mga complementary soap nila. Tapos, body balm. Siguro parang lotion lang. Tapos, may pa... Uy, hindi yan complementary. Sabi yun, $1 daw. Oh, ayan tayo. Ayan yung ating mirror. Tapos, dito yung shower. Ayan yung shower. So,
So, ayan lang siya. Malaki din yung shower nila, ha. Tapos dito, guys, andyan yung ating shampoo, tsaka conditioner, tapos sabon ulit. I love their bathroom. Tapos, nandyan yung ating toilet. So, ayan yung itsura niya, guys. I love that. I love the bathtub. So, paglabas natin dito, so, nandyan yung aming maleta. Meron silang closet. So, ayan yung itsura. So, nilagay na namin yung aming maleta dyan kasi napakadaming maleta yung dala namin. So, ayan. Meron din sila yung safety box. Safety box pa tawag niyan. So, meron tayong isa pang bathrobe. So, that's good. Ayan ulit yung ating closet, guys. Tapos, dito na yung bedroom. So, ayan yung king size na bed ata. Yan siya. May paupuan tayo sa corner. Tapos, yan yung pa-view namin. Building. Tapos, yung parang office table. Dito, yung TV. So, ayan lang. So, nandito siguro yung maliit na fridge. Meron tayong pa-coffee dyan. Dito siguro. Okay, so, ayan yung ating maliit na fridge. Walang laman. So, puntahan natin yung ating pa-view. So, yan yung view namin, guys. Mga building. Ayan. Building din. Ayan, sa baba. Ayan. Anyway, meron silang paganyan. I'm not sure kung ano yan. Upuan ba yan? O pwede lagyan ng suitcase. So, I'm not really sure. Wala dito sigarilyo tumalis. So, yun na guys yung ating pagro-room tour. Mas malaki yung room namin last night kaysa dito, but okay pa rin naman. Excited ako sa room bukas. So, like I said, mag-move kami ng room bukas kasi ito ay free room. So, gumagamit si Garriott ng mga hotel points para makakuha kami ng free room. So, maganda kasi nakaka-save din kami. So, bukas, yun talaga yung binayaran niya. Let's see kung ano yung itsura nun. Magro-room tour ulit ako bukas. Ewan ko guys kung anong gagawin namin ngayon. But, Tagalog ulit yun. Nakalimutan ko na. Gikapoy ko guys. Gikapoy ko sa mong biyahe. Nakatulog ko gamay rat. Siguro yun na yung ating video ngayon. Wala masyadong ganap. Kasi hindi ko alam kung anong plano nung isa. Kung lalabas ba kami mamaya. Yun na muna. So, I hope you enjoy watching. And don't forget to subscribe if you haven't yet. And also, please don't forget to hit that notification bell para ma-notified kayo every time na nag-upload ako ng aking videos. I hope to see you in my next video. Bye!